Matapos ang pitong taon, matagumpay at mapayapang naiposisyon ng Department of Agrarian Reform ang nasa isang daan at limampot siyam na miyembro ng Madaum Agrarian Reform Beneficiaries Association Incorporated bilang mga rightful owners ng nasa isang daan apat na hektaryang banana plantation ng San Isidro Farm sa loob ng dating Hiho Plantation sa Tagum City. Paglilinaw ni Agrarian Reform Secretary Rafael Mariano ang pulong sa pagitan ni na Pangulong Rodrigo Duterte at ng Marbay Farmers sa paanan ng Mindyola ang nagbigay daan sa matibay na pagbabalagay pagbabalik karapatan ng mga magsasaka sa nasabing lupain. Mayo at 13 nang bumalik ang mga magsasaka sa Davao del Norte matapos ang labing tatlong araw na piket sa Maynila. Kasama ang kalihim ng DAR sa pagsisilbi ng rate of installation at nakapasok ang mga magsasaka sa nasabing banana plantation malaya mula sa mga bantay na gwardya ng Lapanday Corporation. Gayunman, nakatanggap sila ng ulat ng na muling na mataan ng ilang armadong gwardya ng Lapanday na ikinaalarma ngayon ng Marbay. Kaya isinagawa ang sunusunod sunod na interagency meetings upang masigurong walang mauulit na konfrontasyon. Itong post-installation na ito, merong magiging contingent yung DAR, uh, LGU, PNP, uh, at pang uh, concerned agencies of government para mamantini yung katulong sa pag ng peace at kaayusan sa sa area. Mahalaga yung uh, ganong suporta. Ah. Sa pahayag ng Lapanday Corporation, hindi sila pabor sa rate of installation ng DAR sa nasabing lupa na nauna nang na award sa mga miyembro ng Hiho Employees Agrarian Reform Beneficiaries Cooperative 1. Ang Herb 1 naman ay may standing agreement sa Marbay. Sabi pa ng kalihim, malinaw na may quasi-judicial power ang DAR at exclusive jurisdiction na kinakapalooban ng implementasyon ng Agrarian Reform Program. Tanging Korte Suprema lang daw ang may kakayanang magpatigil ng desisyon ng kagawaran sa pamamagitan ng temporary restraining order. Kasunduan nila na sa halip na maibalik itong Marbay doon sa mga dating area nila kung saan meron silang actual tillage i binibigay yung 145 hectares na San Isidro area. Ang mga desisyon na yon ay pumabor sa Marbay Ayon pa kay Sekretary Mariano kaakibat ng tagumpay na ito ang isulong ang patas na kita para sa mga kumpanya at agrarian reform beneficiaries layunin din ng kagawaran ang mapalakas at mapaunlad ang industriya ng saging Maaari din daw magsilbing modelo ang katiwasayan ng pagsisilbing ito para sa mga susunod pang agraran reform execution programs. Maaala lang dalawang beses nang nabigot sinubok ang pag install sa Marbay Farmers. Ito ay noong Abril 18 at 21. Sa talumpati din ng Pangulo, palagi ang nababanggit ang babala nito sa mga oligarka na ibalik sa taong bayan ang mga lupa ng gobyerno. Para sa PTV News, Julius de Samboron, Tagum City, Davao del Norte.